Grabe, masak. Kaskas yan, ano? Kaskas yan. Sugatan ang ilang pasahero matapos na masalpok ng kotse ang likurang bahagi ng jeep na ito sa barangay Peña Francia Avenue, Naga City, alas 10:44 ng umaga kahapon. Wasak rin ang unang bahagi ng kotse sa lakas ng pagbangga. Lumalabas sa investigasyon ng Naga City Police na bigla na lamang huminto ang jeep at hindi naman agad natansya ng kotse na nauwi sa aksidente. Pasahero. Kasi dito sa banda ng Peña Francia Avenue, dito yung mga schools, lalo na itong Naga College Foundation, itong DISCAF at itong Camarines National High. So usually talaga maraming pasahero dito. Subalit kahapon dahil nasa Makipasa na tayo, kukunti yung dumaraan sasakyan, kaya siguro mabilis ang patakbo ng mga dumaraan dito kahapon. Subalit hindi napansin itong kakotse na biglang tumigil o huminto sa kanyang harapan itong kanyang sinusundan jeep na sanhin na rin ng pagkakabangga niya dito sa likurang bahagi. Agad naman na narespondihan ang insidente. Pawang nagtamo ng minor injuries ang ilang pasahero, ligtas naman ang dalawang driver. Muli namang nagpaalala ang PNP sa mga motorista at iba pang gumagamit ng kalsada na mas maging alerto lalo na ngayong Semana Santa, kung saan mas maluwag ang daan. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.